Wala yung kainom-duman order. Ay, hilak. Picture lang ka na ko. Dili ma'am. Kauban sa stop kay kung dili mo kwaon, ibalik lang na mo ha. Pero ay lang kung hilak god. Dili man kaon saon kung dili mo kwaon. Kaya mo lang gisunod na namo diri ang imong pangalan, ang gi-deliver na mo at imong pangalan din address pod. Then adre ma'am, tanaw lang ma'am. Kung ito man ang huling awitin na awitin, nais kong malaman mong ika'y bahagi na ng buhay ko. At kung may huling sasabihin, nais kong isang biting niligyan mo ng kulay ang mundo. Kasama kitang lumuha, dahil sa'yo ako'y may pag-asa. Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi, dahil iyong narinig mula sa labig ko. Salamat, salamat. Surprise! Happy birthday! Abri lang! Happy birthday, ma'am! Wala ko kako anin. Hindi sa kilamilaw na ko. Sorry, ma'am. Tarang kwarta din, ma'am mo. Si mama paminaw, kisa man? Ah. Kisa naghatag? Kapil na. Birthday ni mo ron. Pila na may edad mo? Ah, sige na. Ito no? Yan, katansa na ito. Happy birthday. Yan lang. Isa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Okay, blow the candle, ma'am. Happy birthday. So, yan sa ka ha. Nako'y basahan nga message, ma'am. Naka-idea kung asagin ka ni? Wala. Lagyot. Ano sila, ma'am? Happy 50th birthday ka. Happy ka ba sa among surprise? Amping permi o relax food. Relax food. Tagay po dog time mong sarili. Dili lang para sa ilang tanan. Day, salamat po ha kay nakakapin media para mag-alalay po sa atong mama o papa. Salamat sa taas ni mo nga pasensya para sa ilahan. Kayo usahay, dili mo makisnabot. Kabalo ko, kapalaga ni mo sa mama o papa. Amping permi, love ka na mo. Love, Abing, Kazo, Mia, and Yuan. So, auto na message sa mga Ay, hila ka na. Sa mga ni Maxon? Happy birthday, guys. Isa na mga magpapa. Hindi na. Ito lang, sa kanya na. Sa may birthday wish ni mo ni mama ni mo. Birthday niya ron. Ay, hindi lang. Maginin lang ito ng tali.
Kalat? Ihag si mama. Kung isa anak ni mama? Duha ni sila ko dito. Sige ko mga sino may ngun sila ma'am. Nagpa-surprise sa likaroon. Salamat ko dako. Sabi na sa akong Ginoo si Lord. Pinanagkuan ani nag-suga. Awing. Salamat. Kaso, salamat kayo. Surprise ko. Okay, happy birthday!